kalusugan. Lagi po kayong makinig sa akin araw-araw dito sa DWBL 1242 kHz sa inyong mga radyo. Mula Lunes hanggang Biyernes, 7:30 to 8, napapakinggan ninyo po ako sa radyo. Sa akin naman pong FB account, hahanapin nyo po, pwede po bang paki-like ninyo ang aking Patnubay sa Kalusugan page at ugalin nyo pong siyang i-share para makinabang yung mga kaibigan ninyo. Ganon din sa aking YouTube channel. Hanapin nyo ang aking YouTube channel, Rose Alfonso. I-click nyo yung subscribe at saka yung bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong video. At kung gusto nyo panoorin yung topic na gusto nyo panoorin, ay pwede nyo po akong bisitahin sa aking YouTube channel, Rose Alfonso. Ngayon, tandaan nyo po, ang aking pong trabaho ay mag-educate. Ako po isang health educator. Nag-aral po ako ng natural medicine sa San Diego, California at nag-aral din ako ng public health. Kaya ito po ang aking pong legacy ay mag-educate tungkol sa pag-aalaga sa ating kalusugan. Pero tandaan nyo po ito, may iba't ibang lunas sa sakit ng tao. Kaya pinakamainam, magpa-check up kayo, magpa-konsulta kayo sa inyong mga doktor. Ang trabaho ko lang po ay makilalan ang yung po bang kahalaga ng kalusugan, paano natin ingatan nating katawan. Prevention is better than cure. Nice ko pong bigyan ng daan itong private message sa akin ni Chad Villaflor. Kaya kung meron po kayong mga health problems at gusto nyo ito'y akin talakayin, pwede nyo po kong i-PM sa aking Facebook, akin pong entertain. Yan, tulad po si Chad Villamor. Hi ma'am, pwede po bang magtanong? Yung girlfriend ko po kasi ay merong PCOS, no? Polycystic ovarian cyst, no? Nagpa-raspa po siya sa St. Luke, tapos meron daw po siyang benign na bukol sa left ovary. Ibig sabihin may bukol siya sa kanyang kaliwang ovaryo, hindi naman cancerous, benign nga. Kaya lang daw po ay dapat tanggalin yon after na maraspa siya. Hindi pa po kami bumabalik para operahan siya kasi natatakot ang girlfriend ko. After ng ilang months po ay hindi na naman siya nireregla. Ano po kaya ang kailangan namin gawin? Maraming salamat po. Sana sagutin nyo ako. Alam mo yung nararanasan ng girlfriend mo, yung kasing polycystic ovary, diba niraspa siya. Tapos sabi ng doktor, meron siyang cyst sa kanyang left ovary na dapat itong tanggalin. Kasi pag ang isang polycystic ovarian, no, cyst na ganon, hindi siya nireregla, candidate ang girlfriend mo sa endometrial cancer. Kaya sinasabi ng doktor, tanggalin yon. Kaya kayo po ay pwede kayong pumunta sa ibang doktor, humingi kayo ng payo. Halimbawa, hindi kayo na-convince doon sa unang doktor na pinuntahan nyo, pumunta pa kayo ng ibang doktor, tingnan nyo yung kanilang iba't ibang dahilan bago mo siya pa-operahin. Kailangan decided ka na. Ang ano bang sanhi bakit nagkaroon ng cyst sa left ovary yung girlfriend mo? Di ba nga? Kaya niraraspa kasi yung mga may PCOS ay kasi nagdurugo. Sa sobrang pagdurugo, maaga sila magiging anemic, manghihina sila, no? Kaya ang ginagawa ng doktor kasi kaya nagdurugo, kumakapal kasi yung matres. Sa pagkapal ng matres, kaya kinakayod yon. Kaya ngayon, nagkataon nung niraspa, nakakita sila ng cyst sa kanyang left ovary. Pasalamat ka, ito isang hindi cancerous. Paalala mo na sa vitamin C. Ang vitamin C po, ito'y natural na papataas ng ating immune system. Meron kasi tayong infection fighting white blood cells. Ito yung mga natural killer cells, specifically yung lymphocytes. Ito po yung katawan mo, sila yung sila the soldiers of the body, essential part ng ating immune system. Ang ating vitamin C with rose hips, citrus, and bioflavonoid, merong potent antioxidant power. Ito'y lumalaban sa mga harmful molecule, tinatawag nating free radical, sanhi ng pagkamatay, panghihina, pagiging madali tayong tumanda, o degenerative diseases like rheumatoid arthritis and diabetes. So, ang vitamin C, merong critical role
para ipagsanggalang ka dito sa harmful molecule or free radical, kasama na po yung COVID-19 dyan. So, for maintenance purposes, para lumakas ang immune system, di ba laging sinasabi sa atin, para malabanan natin ang COVID-19, palakasin ang immune system. Yun po ang vitamin C, no? Isa po yun, no? Ngayon, base sa medical practice, no, ang cyst sa left ovary, ito ay nagkakaroon ng dermoid cyst na tinatawag. Ito ay minsan dahil sa pagbabagay ng hormone sa panahon ng pagdadalaga, no? Nagkakaroon ng pagbabago ang hormone habang nagdadalaga ang isang babae. Anong uri ng hormone na nagbabago sa panahon ng pagdadalaga? Itong mga hormone, itong mga chemical, itong mga body chemical, apektado yung ating metabolism, kaya yung babae payat o mataba dahil doon sa hormones na yon. Yung hormones, sila yung mga chemical na responsible sa ating pagtangkad, responsible sa development ng ating katawan. Minsan malaki yung boobs, minsan maliit yung boobs, minsan maganda yung forma ng katawan, maganda yung muscle, depende yan sa mga hormones. Minsan ang karamihan po ng PCOS ay matataba, no? Matataba ang mga may PCOS. Kaya ito'y dahil sa hormones. At saka yung hormones, responsible sila sa reproduction. Kaya karamihan po na may PCOS, karamihan na ay hindi nagkakaanak. Iba naman nagkakaanak pagka mayroon kayong proper management, nagkakaanak. Pero pagka poorly management, hindi po magkaanak. Kaya ngayon, o kaya yung stress reaction mo doon sa hormones sa katawan mo. Ang pagsisimula ng pagdadalaga, ito po yung ina-activate ito ng brain. Merong mga hormone na dumadaloy sa katawan ng babae at lalaki. Katulad po ng hormone ng sexual development, pagka merong sa ating po kasing sa mga lalaki, merong hormone na testosterone. Ito yung hormone na kaya yung lalaki ay lumalaki yung boses, nagkakaroon ng bigote. So, gadod. Nakakabuntis siya ng babae dahil dun sa hormones niya. Pero ito, sa kabataan, no, yung tinatawag natin pag nagiging teenager ka, nagkakaroon ng sexual maturity. Nagkakaroon ng pagbabago sa kanyang physical at emotional changes sa pagdadalaga o pagbibinata ng lalaki. Tulad na sabi ko, yung testosterone, ito yung male sex hormone ng lalaki, na ito po ay mataas sa panahon ng pagbibinata, kaya responsible ito sa malaking muscle, nagkakaroon ng yung mga bigote, nagkakaroon ng pubic hair, nagkakaroon ng muscle development dahil dun sa testosterone na stimulate yung production din ng sperm. Ito responsible sa pagbabago ng boses ng lalaki. Merong dalawang hormone na nire-release ang ating utak. They work differently sa babae. Ito ang nagbibigay signal sa ovary para mag-produce ng sex hormone na estrogen and progesterone. So, yung brain mo, sasabihin niya sa ovaryo mo na mag-produce ka ng hormone na dalawa, estrogen at saka progesterone. Ang female hormone, ito responsible kaya nagkakaroon tayo ng dibdib, nagkakaroon ng curve yung ating katawan compared mo sa lalaki. Sa panahon ng menstrual cycle, no, yung estrogen level mo tumataas for 14 days, no? Within 14 days tumataas yung estrogen, then yung progesterone level, una muna yung estrogen within 14 days, and after that, yung progesterone tataas for another 14 days. So pagka ang level ng progesterone ay bumaba na, rereglahin na yung babae. Kaya alam mo, sa pagdadalaga ay doon na po tumatangkad yung babae, sa lalaki naman, doon naman tumatangkad yung lalaki. Ngayon, yung pong both male and female, nag-i-increase yung kanilang growth hormone sa panahon ng masyadong active yung hormone production niya sa pagbibinata o pagdadalaga. Kaya maraming dahil sa hormones, maraming mga rebelde, nag-iiba na yung ugali ng mga kabataan. Kaya sabi, iba na ngayon ang kabataan talaga.
Kaya nagbabago yung ugali nila dahil sa udyok ng kanilang hormone sa katawan. Kaya yung paalala mo na sa lecithin, ang lecithin nagpo-provide ito ng natural source ng choline. Importanteng role ito sa ating memory, ina-activate yung ating mabagal na pag-iisip, nag-i-improve ang ating utak, nagpo-provide ito ng necessary ingredients para mag-provide ng neurotransmitter na acetylcholine yung lecithin. Itong neurotransmitter na to, ito responsible sa memory storage, retrieval, and effectiveness ng nerve signal sa maraming area ng utak. Ang lecithin nagpo-promote ng better concentration ng memory, beneficial sa student and elderly. Kaya sa tayo pong mga senior citizen, to prevent yung Alzheimer disease or dementia, mag-take tayo ng lecithin. 30% ng utak natin ay lecithin ayon sa mananaliksik. Ngayon, ang another hormone, nabagit ko na po kanina yung estrogen, tapos yung progesterone, and another hormone, ano yun, yung insulin. Insulin, ito'y hormone na pinuproduce ng ating pancreas. Yung estrogen at saka progesterone, yung ovary ang nagpo-produce. Yung naman pancreas natin, yung lapay, ang pinuproduce niyang hormone, yung insulin. Ito po ang tumutulong para ang blood sugar mo ay makapasok sa muscle, sa fat and liver para magamit mo for energy. Yung glucose na to, nanggagaling sa pagkain kinakain mo. Ang ating atay ay gumagawa din siya ng glucose in times of need. Halimbawa, kumain ka ng 3 araw kang hindi kumakain. Bakit meron ka pa ring energy? Kasi yung liver mo, yung reserve glucose natin, ito'y unti-unti niyang inilalabas sa blood circulation para magkaroon ka ng energy, no? Ang blood glucose mo ay tinatawag nating blood sugar. Tumataas ito pagkatapos mong kumain. Tapos nun, pag kumain ka, tataas ang sugar mo para makapasok yan sa katawan mo, yung pancreas mo maglalabas ng insulin. Ang insulin nito, ito yung magpapababa ng glucose in a normal range kaya hindi ka diabetic. Bakit nagkakaroon ka ng tinatawag na insulin? Anong relation ng insulin sa PCOS? Anong relation ng insulin sa PCOS? May relation yan. May tinatawag na insulin resistance. Yung insulin resistance, ito yung condition pag ang cell mo, yung cellula ng katawan mo, hindi siya mag-respond sa sabi ng insulin, di kumain ka. Ngayon, yung pancreas mo maglalabas siya ng insulin. Yung insulin na yon, ihahatid niya yung cell, ihahatid niya yung sugar sa loob ng muscle, sa loob ng katawan mo para gamitin mo as a source of energy. Pag meron kang insulin resistance, binabaliwala mo yung katok ng insulin. Hi, sabi ng insulin, nandito na ako, magdi-deliver na ako ng pagkain. Ini-ignore ng katawan mo yung insulin. Hindi makapasok yung insulin. Yung muscle mo, yung puso mo, yung katawan mo, kailangan nila ng energy. Walang yung tagapaghatid, hindi niya maipasok. Kaya ngayon, mangyayari ngayon, sabi ng katawan, hoy pancreas, mag-produce ka pa ng insulin, kailangan namin. So ngayon yung pancreas, magpo-produce ng insulin, paakala ng kasi ng katawan mo, walang available, o-order na naman siya. Aapaw yung insulin sa dugo mo kasi hindi nga makapasok sa loob. Kaya ngayon, ang epekto nito, pagka ikaw ay ang nagiging dahilan kay nagkakaroon ka ng insulin resistance dahil nga overweight ka. Karamihan po ng matatabang tao nagkakaroon ng insulin resistance, kaya nagkakaroon din sila ng fatty liver disease dahil tsaka hindi ka rin nag-exercise. Kaya ngayon para maiwasan yung insulin resistance, huwag ka magpataba. Kaya mga may PCOS, huwag ka magpataba. At saka, kailangan mag-exercise ka. Ang exercise, ito'y nakakatulong para ang insulin makapasok sa katawan. Without enough insulin, merong enough glucose mag-i-stay sa bloodstream mo kaysa pumasok sa cellula mo. Over time, pwede ka magka-diabetes. Kaya yung polycystic na belong to the problem ng hormonal type along with insulin resistance. Kaya pag meron kang insulin resistance, meron kang insulin sensitivity,
ang insulin production mo na inactivate ng pancreas, itong insulin na to na responsible sa blood glucose content mo, at sila yung responsible sa pagpasok sa cell ng katawan mo. Yung dahil nga hindi sila makapasok, magkakaroon ka ng overabundance ng insulin sa ovary mo, kaya ang level ng hormone mong androgen, no? Pag overproduction ka ng insulin, sa ovary mo, magiging epekto nito yung level ng male hormone. Merong lalabas na male hormone na androgen, tataas ito. Itong nagpiprevent ng maturation ng egg at sa pagre-release nito, kaya sa state ng insulin resistance, yung insulin merong effect ito sa glucose transport at blood sugar level. Kaya pagka meron kang insulin resistance, ang mangyayari nito, ikaw ay magkakaroon ng PCOS, no? Kaya hindi ka nabubuntis. Kaya kaya nga po, kailangan mo na i-reverse mo yung lifestyle mo. Meron kang dietary changes, meron kang lifestyle approach like exercise and dietary changes. Kung mahilig ka kasi karamihan po na may PCOS, candidate sa diabetes, no? May relation yan. Bakit ba nagkaroon ng cyst ang left ovary mo? Pag nagsimula yung unang menstruation up to 11 years, di ba? Minsan ang babae nireregla pag after 11 years, pag 11 years old nila. Karamihan po yon. Tapos sabi ng pathologists, relating ito sa follicular maturation or merong hormonal imbalance. Merong hormonal imbalance, kaya nagkakaroon po ng cyst, isang dahilan yon. Or meron siyang hypothyroidism, meron siyang yung kanyang thyroid, hindi siya nagsisecrete ng enough na hormone. Kaya yung girlfriend mo, ipacheck mo yung thyroid niya. Baka meron siyang problem sa thyroid, kaya nagkaroon siya ng cyst sa ovary. O kaya, yung meron siyang menstrual disorder, meron siyang cycle irregularity. Kasi nga po, ang babae, kailangan monthly, nireregla siya. Pagka meron siyang history na hindi siya nireregla ng regular, doon nagkakaroon po ng cyst ang kanyang ovary. Kaya nga po, merong infectious diseases of the genital organ, isang reason yon, or namamaga yung kanyang ovary or fallopian tube, yung kaya meron siyang previous operation ng pelvic organ. Yan nagiging dahilan, kaya nagkakaroon ng cyst yung kanyang left ovary. Paalala mo na sa calcium, magnesium with zinc. Ang calcium, magnesium with zinc, ito'y 3 essential na mineral sa isang tableta. Ito'y meron itong benefit sa ating katawan, nakaka-relieve ng depression, kaya nakaka-reduce ng panganib sa osteoporosis, at tumutulong para makatulog ka ng masarap. Ito'y maganda, ang calcium, magnesium with zinc, para lumakas ang buto mo, i-maintain ang cardiovascular system, yung sirkulasyon ng dugo. Maganda to sa puso mo, at mag-transmit ng nerve impulses, ma-regulate yung muscle function and muscle contraction, at ma-prevent ang muscle cramps. Ang calcium, magnesium with zinc, mahalaga ito sa immune system mo, madaling gumaling ang sugat mo, para maiwasan, nire-require dito sa proper sense of smell and taste. Yan po yung calcium, magnesium. Available po ito sa atin sa Lagman Building. Pag okay na tayo, wala na tayong lockdown, pwede kayong pumunta sa amin sa Lagman Building. Yung Lagman Building po namin, yan po ay nasa Blumentritt, Santa Cruz, Manila. Nasa ibaba lang ito ng Blumentritt LRT Station. Ang landmark nun, may 7-Eleven doon. Meron pong security guard nandoon. Doon na doon siya nakastay. From 7 o'clock in the morning hanggang 5 o'clock ng hapon, pwede kayong pumunta doon para bumili kayo ng ating product. Ang pangalan po niya si Moss. Araw-araw ay nandun siya, no? O kaya kung nasa malayo kayong lugar, pag open na po yung LBC, pwedeng i-deliver ito sa LBC, yung mga product na gusto ninyo. Alam mo, yung mga merong PCOS na hindi nireregla, tandaan nyo po, prone ito sa endometrial cancer. Kaya kailangan pumunta kayo sa inyong doktor para maagapan ito, magpa-blood test, para sa ganon, lalo na kung hindi siya nireregla. Yung abnormal ang cycle, no?
ito po ay dapat iniinuman ng gamot. Ito'y dahil sa hormonal imbalance, kaya hindi siya nireregla. Kaya niraraspa yan, tulad na sabi ko, ay kumakapal ang kanyang matres. Kaya yan po ay niraraspa. Kaya dapat magpakonsulta sa doktor, inumin ang gamot na nirereseta ng doktor. Mainam pumunta kayo sa OB/GYN. Ito ay espesyalista sa reproductive endocrinology or fertility, makatulong sa mga babae may PCOS. Yan ang doktor niya na magsasabi kung anong klaseng gamot ang kanyang iinumin. At saka dapat po, para makatulong sa PCOS, magbawas kayo ng timbang para maging regular ang inyong regla. Kaya ngayon, kapag hindi kayo nireregla ng regular, binibigyan kayo ng oral contraceptive pills, magkasamang estrogen at saka progestin, para maging regular ang menstruation ng may PCOS. Kapag nagre-regla ng buwan-buwan ang babae may PCOS, hindi nakakapal ang lining ng kanang matres at maiwasan ang cancer sa lining ng matres, yung endometrial cancer na tinatawag. Kaya yung pag-inom ng pills na nakakatulong, kaya minsan yung mga mayroong PCOS nagkakaroon ng bigote o kaya sa dibdib, sa parte ng katawan, at may sobra silang buhok at nagkakaroon sila sobrang tagiyawat. Hindi rin sila mabuntis, no? Kapag habang umiinom ng pills. Bago magbigay ng pills, siyempre ini-examine ng doktor ang babae, makasigurado ito na ito ay okay siya. Kaya po ngayon, yan po ay nasa kamay na po ng kanyang doktor, kaya kailangan lagi mo siyang ipa-check up. Pwede rin kasi niyang mabuntis yung girlfriend mo, basta bigyan lang sila ng talagang treatment, no? Huwag kayong manghinayang, dapat continuous ang treatment, regular blood test, tapos pasilip kung hindi kayo kontento dun sa doktor niya, maaring magpalit kayo, no? Okay, meron tayong langis ng Sansera oil. Ito yung pinagsama-samang katas ng halamang gamot tulad ng apakapulko, pansit-pansitan, turmeric, luyang dilaw, bayabas, oregano, malunggay, gotakol. Maganda to sa sakit ng ulo, sa nahihilo, baradong ilong, may sinusitis ka, makatay, lalamunan mo, namamalat ka, pag kinakabag ka sa tiyan mo, ipahid mo sa dibdib mo, pampaginhawa ng paghinga, kung may dysmenorrhea ka, ipahid mo, kung may rayuma ka, pinupulikat ka, sakit-sakit ng buong mong katawan, ihaplas mo lang tong Sansera oil natin. Maganda to, hindi ka kakagatin ng lamok, hindi ka dadapuan ng dengue, at saka itong Sansera oil ay maiwasan ng patay na kuko, gaganda yung tubo ng buhok natin, maiwasan ng kuto at lisa, no? Sa mga varicose vein, magandang hihaplas nyo rin po ito. Kaya inuulit ko po, ang PCOS ay hindi nahihinog ang itlog sa ovaryo. Pag may PCOS ka, hindi nahihinog ang itlog sa ovaryo. Kaya ito tinatawag nating ovulation. Ang paglabas ng itlog sa ovaryo, papunta ito sa matres. Ang gamot na binibigay para makatulong sa mag-ovulate, yun na nga yung pills na binibigay. Kaya pag regular ang follow-up niya sa doktor, tapos umiinom kayo ng gamot niya, tapos regular yung ultrasound sa matres at ovary, i-monitor ito para maiwasan ang complication niya. Inu-ultrasound yan para malaman, ma-examine ang kanyang female reproductive organ. Kaya kayo ay magtiwala kayo sa inyong mga doktor, ha? Pa-check up kayong regular. Kaya kailangan po kapag meron kayong PCOS, kailangan nito ay magpapayat ka, mag-exercise ka, magkakain ka ng gulay at prutas, iwasan ninyo yung maraming matatamis na pagkain, iwasan nyo po yon. Mag-consume ka ng good fats essential to your body para mag-produce ng balancing hormone. Ito po yung yung ating omega-3 fatty acid, magandang inumin niya ng inyong girlfriend. At saka iwasan nyo po yung maganda rin yung coconut oil, instead yan ang good fat, no? Instead na vegetable oil, coconut oil, mga olive oil ang kanyang gagamitin. Iwasan ng mga factory meat or animal product, katulad po yung mga tosino, longganisa, yung mga nakadilata, iwasan nyo po yan, no? Mas maganda po yung organic ang kinakain mo, natural diet, mga gulay, prutas na natural, marami tayong talbos ng kamote, pechay, marami tayo, di ba? Gamitan mo yan, yan ang pakakain mo sa kanya.
At saka po yung gagawin mo rin, yung i-cut out mo yung sugar. Kasi yung sugar, hindi mabuti para sa kanya. At saka kailangan daw po yung pagka kinakabag, kasi kabagin din yan eh. Bloated lagi ang tiyan. Pwede mong ibigyan siya ng activated charcoal, 3 capsule, 2 hours bago siya mag-almusal. Kung kinakabag, may food poisoning, nagdiarrhea, sinisikmura, dinidighay, masiman sikmura, may bad breath, ganon, itry nyo po yung ating activated charcoal. Paglasing na lasing, pagtanggal ng pagkalasing, overdose ka sa gamot, maganda po yung ating activated charcoal. Pwede nyo pong inumin to. Ingatan mo ang atay, kasi po ang atay responsible sa excess and all the hormone out of the body. Pag na-overwork dahil sa overconsumption ng mga sugary food, hindi niya magagawa ang kanyang trabaho. Yung mga excess old hormone mananatili. Kaya dapat laging malinis yung atay mo. Ang paglilinis ng ating atay, mag-inom kayo lagi ng carrot juice, pineapple juice, mag-inom kayo lagi ng tubig, mag-exercise kayo. Iwasan mo yung mga food preservative. Kung maaari, iwasan niyo yung mga junk food, no? Iwasan mo sa mga fast food na pagkain, kasi yung overconsumption ng mga pagkain ito, yung polycystic variant, itong PCOS na to, ito'y common hormonal disorder sa mga babae. Kaya inuulit ko, ang exercise merong powerful effect sa women's reproductive function. Kaya kung meron kang PCOS, ganon, mag-exercise ka. Very effective po yung exercise every day. Magtiyaga ka mag-exercise, magpapayat ka. Damihan mo yung prutas at gulay mo. I-lesser mo yung karne, baboy, hipon, alimango, alimasag. Iwasan mo po yan. Iwasan mo rin yung anxiety and depression. Kasi nga po yung mga tao merong link ang obesity sa depression. Kaya tsaka yung napupuyat ka, hindi ka natutulog ng maaga, nagko-contribute sa obesity. Pag nag-obese ka, magiging dahilan nito ng pagkakaroon ng PCOS, no? Kaya lifestyle importante, maintenance ng exercise, proper diet, at maiwasan mo rin po ang pagkakaroon ng diabetes. Mag-inom ka ng herbal instead of coffee, iwasan yung mag-inom ng alak, at iwasan yung magpahinga ka, matulog ka ng 8 to 10 hours. Importante po yan sa mga may PCOS. At kontrolin mo yung insulin level mo. Kailangan po ay i-lower mo yung timbang mo. Kaya yan, ugalin nyo pong makinig lagi sa akin, 7:30 to 8, Monday up to Friday, DWBL 1242 kHz, Patnubay Salos sa aking FB, sa aking pong Facebook. Hanapin nyo po yung Patnubay sa Kalusugan. Ugalin nyo pong i-like, tsaka i-share. Hanapin nyo rin po ako sa aking YouTube channel. Hanapin nyo yung Rose Alfonso, i-click nyo yung subscribe para ma-notify kayo sa aking bagong video. Ngayon po, nais ko po sa ating food for thoughts, nais kong i-share sa inyo ang 1 Thessalonians chapter 5 verses 21 to 22. Huwag ninyong hamakin ang mabubuting bagay. Subukin nyo lahat ng mga bagay. Ingatan yung mabuti. Layuan ninyo ang bawat anyo ng masasama. Ito po, no, ang gusto po ng Diyos, meron naman tayong sense of na what is good and what is bad. Kaya subukin mo lahat ng mga bagay. Kaya ingatan mong mabuti, layuan mo ang anyo ng masasama. Kung meron ka mga kaibigan, nagtuturo sa'yo na manigarilyo ka, magnakaw ka, layuan mo sila. May kaibigan kang may asawa na, nakikipagrelasyon pa sa iba, nakikikabit-kabit pa, tuturuan ka pa nila layuan mo ang anyo ng masasama. Ito'y kapapahamak mo. Kaya sabi sa atin, ang gusto ng Diyos na gusto niyang mapabuti ang buhay natin. Merong Holy Spirit na laging nagsasabi sa atin, meron tayong conscience, diba? Yung conscience mo, magsasabi ng what is good and what is bad. Kailangan, wag nating i-reject ang mabuti. Ang ating pong layuan, ang masasama. Kaya sabi niya, wag kayong madaling makilos sa iyong pag-isip, wag din naman kayo mabagabag maging sa pamamagitan ng Espiritu, sa pamamagitan ng silta, sa pamamagitan ng sulat na waring mula sa amin. Kaya sabi, malapit na ang kaarawan ng Panginoon. Kaya kailangan sa pamagitan po ng bagabag ng Holy Spirit, meron kang kukonsensyahan ka eh. Diba? Pag nakagawa ka ng masama, ang kalaban mo yung conscience mo eh.
Kaya yung Holy Spirit binabagabag ka nun. Kaya kailangan, wag mo layuan ang lahat ng mabubuti. I-test mo lahat. Ang sabi pong ganun sa atin, lumayo ka sa masama. Kasi ang mga taong nabubuhay sa katotohanan, ang mga taong nabubuhay sa matuwid na daan, meron silang yung malinis na konsensya, payapa silang matulog, wala silang kalaban. Kaya nga po, ang sabi sa atin ng Panginoon sa atin, subukan nating gawin lahat ang mabuti, layuan natin ang masama. Magandang umaga po, nawa po ang pagpapala, patnubay ng Diyos, siya sumatin sa buong maghapon, and God bless us all.